meron sa pritong manok with the guys. Boss Jack. Individual eh. Loko lamig ko daw ng gravy. It's 7:30 in the evening. Dili ay 28 hours. Okay, so pila ako ma'am? 60 lang. Bayad sa ko. Vlogger man ito, vlogger. Subscribe my YouTube channel tayo. Burbrand. Just click in YouTube, Burbrand. Okay, so karon guys, kaon na sad ko usab kay ano, invite ko ang Boss Jack. Boss Jack. We are here in Supermarket. SMC. Bayad pa ako amigo. Boss Jack. What's up? Amal na siya Gwan. Nagmaletog ko. Run. Kung wala ka na makapitan ka. Bata kay na ta. Boss Jappy. What's up mga paa? Kaon na sa nino. Sige lang tagkaon na ni. Ulay tambok-tambok. Right. Gangnam Style. Gangnam Style. Right. Sige lang tagkaon. Ulay tambok-tambok. Parang amigo na nambok. Nambukog. True. Ngayon nagipalit niya sa kuan sa supermarket sa Lod. Big Zesto. Nanalin niya pag siya nga 24 hours. Grabe kin mga patience ko. Kaon na tayo, kaon na. A few moments later. Paano kumain ng mga gwapo? Favorite mo yun? Ganyan kumain ng mga gwapo mga So, we're heading back again to our store. So what we need to do right now is relax. relax. Relax our busog belly naman sa because we are fully loaded of food inside. galing mag-English tol. You can go Dubai. So let's go. As you can see right now, we're walking at inside of the assembly and there's a lot of people surrounding us. Yeah. Okay. Okay, yes. No. Yeah. Look at that. Ay, babalik na naman may. Ikaw, balik namin sa akong trabaho ay.
We're inside of the department store. Meron sa sulod sa kwan, carbon. Female shoes, Sulod sa sandals. carbon, bro. Malit na gutan dun. Grabe. Ikat sa nila ko eh. Tumingin ka, akin ka. O ang isang katulad mo ay di na dapat Tumingin ka, akin ka. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap harap ka. Kahit magpanggap di matatago na. O ang isang katulad Uy, toothpick. Uy, toothpick. Uy, toothpick. Uy, toothpick.